Ngayong umaga, grabe mo lang guys, may bagay sa amin dito. Tingnan nyo lang guys, oh. Yung gapatak ng ano sa bubong, lakas. Ayan guys, may pupuntahan lang po, bibili po ako ng ulam namin, munggo. Tsaka ito naman po sa palengke, mamili guys. Hindi lang. Yan, ganun kalakas ang ulan dito guys, may bagyo po ngayon. Bili ako isang munggo, kalabasa, ano ka pa? Shoutout nga pala po sa mga pinsan, kamag-anak po, mga Oquindo family, Tabo family, Tatel family, Borhal family, Ilagan family, Abaco family guys, shout out sa inyo na. Ito ba guys, isang bagyo dito guys sa amin. It's raining because there's a typhoon guys today, so there's no classes and the government also. Okay. May bakery daw guys. Busy yung brand ko guys. Ay, sorry guys. Hey! Ayan guys, oh. Ang ganda niya guys, oh. Yes! Best friend kayo guys. Hoy! Iba naman yun. Guys, bibili ako ng munggo, kalabasa. Double light. Ibig sabihin, dalawang light na double. So I will buy double lights and munggo, kalabasa, ulam namin guys. Magagawa na mo kayo eh, pagulangan at pagulangan. Magkaibigay sa mo ngayon. Kaya mo na lang din yung bawat. Boss, magkano double lights? Mataki daw! Toxic. Double lights, munggo, kalabasa, ano pa guys? Ano pa guys? Yung motor po kasi namin gamitan talaga kong anak guys. So sa ngayon naglalakad lang po ako. Ayan, look at this guys. Shout out nga pala kay Lardy Sabal. Siya po yung may-ari ng grocery, this one. Ayan guys, andito na po ako sa grocery ni Lardy Sabal. Guys, do you have a double light? Where? No, ano? Mapa. Yan, yan. Guys, wala daw. Yes. Bibili ako munggo guys, saka kalabasa, saka ano, bote. Ayan guys.
guys, I need 2,780 to make sure na makapit. Okay, malapit na ako sa isang grocery guys. Pirit. Hey guys, labas sa Akero. Hey guys, pabili nga ano, kalabasa isang Malunggay tsaka kalabasa. Malunggay tsaka kalabasa. kalabasa. Himayin mo ha, yung malunggay. Yes. Kunin ko na lang. Kalabasa. Isang hiwa. Guys. Wala. Guys. Dito po ang bilihan ng vegetables. Dito ko namimili si Ronald. Guys, I'm not looking for a woman. I'm just buying vegetables. So I'm here to buy a vegetable, guys. Do you have carrots? Meron carrot. Yes. 25. Ito, 25. Carrot na? Carry. Carry na lang, guys. Ayan. How much is that? 92. Ha? Lo. Mas muna to, maliliit. Wait a minute, guys. Ano? Ano? Pag short video, ang malaki gusto. Sila naman ang gusto. Talaga, magkano yan? 32. Lahat. Mahal? Paano na? 57. Ay, kaya pa. Oh, guys, kunin mo nga yung islimandan dito. Ayan guys, binubuksan niya yung wallet. Gawin mo daw butter strip. Limandaan. Yes. Like yung 100 dahil. Hoy, ano na? Yes. Vlogger ka na ba ngayon? Oh, hello! Hey, what's up? Nangangailangan ng puhunan to. Yes. Oh, ang yes ka ng yes, lasing ka na. Yes, FM. No, I will not drink wine because it's bad for our health. No need to drink wine, guys. Oh guys, will you please these two pipino? Kilo naman dito. Na? Magkano na, guys? Try mo nga to. Tingin, 50. Yan. Ano ba, nagbablog naman to? Yan. Ano? 44. Then, how much this? 44 na. Okay? 40 or daw, guys. 100. Oo na rin na lang. 100. Give us for like, carry na rin. 1, 2, 3, Pagkamas sa 50. 4. May ulo ka na. Guys, napakabait ng tindira na ito, guys. Napakaganda. Buti na lang, guys. Single pa ako. Doble natin Single mga ba? nasa tabi. Yes. Zero. Oh, ayun, isa pa. Ayusin. Aray! Ah.
Ay, where's my umbrella? Wow. Are you American citizen or Bisaya? American citizen. Nay, kanino ta? No, don't say that word. Because Bayad na ta? found. Hindi pa. What's your name? The crazy, crazy, ewan sa'yo. The crazy. Ano sa'yo ako, guys? Guys, it's raining because there's typhoon today here in Manila, Caloocan City. That's why the weather is not good. So I'm going to market and buy some vegetables. Pino, kalabasa, cherries pa. Yun lang. Guys, may double lights sa'yo? Ay, guys. Walang double lights. Wait lang, guys. No double lights, guys. Maybe this grocery. Maybe in another. It's raining. The weather is bad. Okay. Ay, boss, double lights nga. Double lights. Kano po? Ano ba yan? Wala sa grocery double lights. Sala po. So guys, mayroon na dito sa grocery wala eh. Dalawang grocery pinunta ko wala. Basta rin ko nga na ang 75. Baka may RC na kayo dyan. RC. Ang malaki. Sama niya yung RC guys. Parang sana lang. Guys, meron na yung RC malaki. Pangalan pa lang guys. Yung bagyo ko. Rainy day. Oral ka no, boss? 400 ko binigay ko. Ito na lang ate. Yan yan. Yung mga... Ate, akin na yung 200. Kaya ko may 20 dyan po. May 20 pesos dyan. Ay, kuha na rin. Okay, thank you. Kasi lang alam. Wait lang guys. Ay. Okay. Okay guys. Boss!